The word you speak so tenderly, for every thought you have for me, for every precious time we share, for every glance that says I care, for all the things that mean so much. You warm your love, your gentle touch, your smile that gives my heart a thrill. I love you and I always will. Always will. Ayun, that night, nag-dinner kami sa ilalim ng buwan ni Ate Girl. Nagsayaw kami sa malamig na gabi, at habang hawak ko yung kamay niya, parang hawak ko na rin yung puso niya. Pinagmamasdan ko yung mukha ni Ate Girl noong gabi na yun. Parang wala nang bukas na darating. Habang minamasdan ko siya, I'm wishing na sana. Totoong magaling na siya. Makita ko lang na masaya si Ate Girl. Feeling ko masaya na rin ako eh. Bago matapos yung gabi, nakaupo kami sa itaas ng bubong nila, Ate Girl. Doon kami nagkakantuhan. Doon na niya gustong banggitin yung tungkol kay... Mamon, may sasabihin ako sa'yo. Wow, mukhang mahalaga yan ah. Seryoso kasi yung face mo eh. Ito naman, puro biro eh. Oo, seryoso to. Oh sige, ano ba yun? Nung bata pa ako, merong... Ay, wag na nga lang, tsaka ako nasasabihin sa'yo, baka masira pa ang gabi natin eh. Ba't naman masisira? Ganun ba ka-importante yun? Uy, affected. Nakatingin lang siya sa akin. Nakangiti, pero alam pong sa loob ng puso niya, meron siyang gustong sabihin. Ayoko rin pilitin na sabihin niya yun kung ano man yung gusto niyang sabihin sa akin. Tumingin siya sa langit, nakangiti, na alam kong madami siyang iniisip. Nababakas ko sa mga mata niya. Maaga akong bumangon ng araw na yon. Pumunta agad ako sa kusina ng Ate Girl at tinulungan ko si Aling Iska na gumawa ng almusal. Pagkatapos gumawa, ay dali-dali ko tong dinala sa kwarto ni Ate Girl. Uy, gising na. Hello, uy. Gigising na yan. Hi, good morning. Wow ha, anong meron? Ano nakain mo at umaarte ka ng ganyan? Wala lang. Gusto ko lang magdambing, ganun. Masama ba? Gusto ko yan. O sige, kumain ka na ng breakfast in bed. Courtesy ng the one and only guwapo sa buong kwarto na to. Oo na, guwapo ka na. Lika, saluhan mo ko. Well, ready ako dyan. Nagdala na nga ako ng kutsara tinidor eh. Masaya kami kumain nun, habang walang sawang nagkikwentuhan. Pagdating ng tanghali, nagpaalam na ako kay Ate Girl para umuwi sa Maynila dahil may tugtog kami ng banda ko eh at naka-schedule sa dadating na Sabado. Oh, mag-iingat ka sa biyahe mo ah. Sa Sabado darating ako sa gig mo, okay? Gusto kita mapanood tumugtog ng live. Aasahan ko yan ha. Bumiyay na ako pa Maynila pero nung gabi na yon, magkausap pa rin kami ni Ate Girl sa telepono hanggang sa magkatulugan kami ha. Guys, before ko awitin yung next song ko, I want you to meet the one and only inspiration ng buhay ko. At nandito siya ngayon. Ate Girl, tayo ka naman para makita ka nila. Nakakahiya. Lika, Ate Girl, dito sa stage. Gusto kong makita ka nila. Wala ba kayong mga kamay? Ayun, before ko kantahin yung special song na to para kay Ate Girl, well, para sa kanya man talaga yung song na to, makikinig lang kayo. Pero I want everyone to know, no, na this girl ay isa sa pinakamatapang na babaeng na nakilala ko sa buong buhay ko. In spite of may nararamdaman siya, di siya sumuko.
Alam niyo nga pala, ang sakit niya is leukemia. Pero lumaban siya at nagtagumpay. Pinakita niya na hindi lahat ng istorya ay nagtatapos sa wala. Dapat lang ay lumalaban ka at ipinapakita mo sa iba na kaya mo basta gugustuhin mo. Ate girl, salamat. Kundi dahil sa'yo, maaaring wala na rin ako ngayon dito. Para ibahagi sa kanila yung buhay ng isang babae na nagbago ng buhay ko. This song is dedicated to you. Alam mo, matagal ko nang nagawa to eh. Lagi mo nang naririnig to sa soundtrack ng stalker ko si Ate Girl. Pero this time, I'm going to sing it to you. Ate Girl, this song is for you. Hope you like it. I never thought that I could find love that I dream of. You're the answer to my prayer, the bare padded cross. You fill my life with so much joy. You gave me reason to love once more. I know that God is the reason why we met along our way. The word you speak so tenderly, for every thought you have for me, for every precious time we've shared, for every glance that says I care, for all the things that mean so much. You warm your love, your gentle touch, your smile that keeps my heart a thrill. I love you and I always will. I always will. Pagkatapos ng song, bumaba na si Ate Girl sa stage. Habang tumutugtog ako, may isang lalaki na lumapit sa kanya. Yumakap kay Ate Girl at nagkaamustahan sila. Di ko alam kung anong gagawin ko bagamat may kakaibang kirot sa puso ko na di ko maipaliwanag. Pero I have to stay composed ng gabi na yon. Habang kumakanta ako, nakikita ko sila na ganun, na nagkikantuhan, masaya, at parang close na close sila. Pagkatapos ng set namin, bumaba ako at lumapit sa kanila. Mamon, I would like you to meet John. Kababata ko siya sa Tarlac. Jam, this is Mamon, my very special friend. Special friend? Okay. Hi pare, kamusta? Ah, ikaw pala si Mamon. I've heard so much about you. Okay, that's cool. This is a nice place. Tumutugtog ka pala dito. Ayos lang, pre. Tuloy mo lang. Pero si Ate Girl, I think, she's not really belong to this place. Like Ate Girl, may alam kong isang mas magandang lugar na pwede tayo mag-chill out. Not in this place na medyo, gabahuan eh. Sorry, Jam. Kasi I told Momon I'll be staying here para manood ng gig niya eh. Talaga ba? With their lousy music? Come on, Ate Girl. Lumapit ako kay Ate Girl at binulungan ko siya. Sige, okay lang Ate Girl, sumama ka na. Baka pag nagtagal pa dito yan, maghanap ng mukha yan sa sahig eh. Don't worry, it's okay. Madami pa naman time. Are you sure it's okay? Yes, it's okay. No worries.